Hello guys, good morning, good morning. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog. Ayan, gumawa ako kahapon guys ng balloon decoration. So ito na yung resulta natin sa ginawa nating balloon decoration. So ayan guys, nakabit na rin natin yung happy birthday signage, yung sa blue. At saka, ayan na. So dadagdagan lang natin ng may kulang sa taas. Ayan o. Yung parang lantern. Binili ko sa night to night kagabi. Ito po yung nabili natin kagabi. Ayan. Ang pangalan niya ay Tashil Foil Curtain Banner. So kulang. Ayan yung kulang dito banda. Kulang yan. So lalagyan natin ngayon ng isa para makumpleto na. So pero pakita ko sa inyo yung details ng ating backdrop decoration. Ang tema nito Elsa Frozen Princess. Ayan. So tara. Tayo guys kasi yung boss natin na-distract siya sa ingay ng ating lobo. So lipat tayo doon sa kabila. Doon tayo maglulubo. Mamaya na natin ikakabit. So sorry guys. Tara.